usapang kalusugan. Kasama ninyo ako, si Maxine. At ako si Joanna. Ayan, so isang oras muli tayo magchichikahan tungkol sa mga health events at health programs ng Department of Health Bicol. Pero bago ang lahat ng yan, syempre, uunahin muna natin kung ano nga ba ang latest mula sa DOH Bicol. At syempre, Joanna, ano nga ba ang ating latest? Yes, of course, ang latest natin na ating COVID-19 bulletin for August 8, 2022, number 2022-0018. So patuloy pa rin pong tumataas ang ating COVID-19 cases for Bicol region. Sa katunayan, every week parang nakakapagtala tayo ng increase compared to previous week. So for July 31 to August 6, 2022, mayroon po tayong naitala na 626 na bagong kaso ng COVID-19 sa Bicol region. Kung saan po, 167 dyan ay mula sa Albay. At ang distribution po ng 167 na bagong kaso ng COVID-19 sa Albay, 51 ay mula sa Legazpi City, 35 Daraga, 18 Manito, 10 Tiwi, Siam, ang Santo Domingo at Tabaco City, 7 Ligao City, 5 sa Camali, 5 rin po sa Ginubatan at sa Malinao, 4 mula sa Malilipot, tigta-3 po ang Bakakay at Libon, 2 mula sa Pulangki at 1 ay mula sa Uwas. Ang Camarines Norte naman ay may 56 na bagong kaso ng COVID-19 kung saan 26 ay mula sa Daet, 8 mula sa Vinsons, 7 mula sa Tanisay, 4 ang Pasud at Jose Panganiban, 3 mula sa San Lorenzo Ruiz at 2 naman po ang Labo at Mercedes. Ang Camarines Sur naman ay mayroong 228 na bagong kaso ng COVID-19 kung saan 122 ay mula sa Naga City, 15 mula sa Pili, 11 mula sa Lidmanan, 9 mula sa Calabanga, 8 mula sa Magaraw, 6 ang Pompon at San Fernando, 5 po na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala mula sa Canaaman at Iriga City, 4 sa Baaw, 4 din po sa Milaor, 3 naman po ang munisipalidad ng Cabusao, Logunoy, Minalabak, Nabwa, 2 ang Buhi, Kamaligan, Karamoan, Lupi, Pasakaw, Sipokot, Tigaon, at ang mga ang munisipalidad ng Bato, Cainza, Goa, Garcitorena, Ocampo, Pamplona, at San Jose ay may iisang bagong kaso ng COVID-19. Ang Catanduanes naman ay mayroong 59 new cases of COVID-19 kung saan 18 mula sa Dirac, 15 mula sa San Andres, 10 mula sa Paras, 7 mula sa Bato, 5 mula sa Gigmoto, 2 mula sa Caramboran at 2 rin po mula sa San Miguel. Ang Masbate naman ay may 50 na new COVID-19 cases kung saan 16 mula sa Masbate City, 14 mula sa Milagros, 6 mula sa Galeno, 3 mula sa Balud, 3 rin po mula sa Uson, 2 mula sa Aruroy, Katayngan at Mobo, at 1 mula sa Esperanza, 1 rin po mula sa San Fernando. Ang Sorsogon naman ay mayroong 65 new COVID-19 cases kung saan 34 ay mula sa Sorsogon City, 6 mula sa Castilla, 5 mula sa Bulan, 4 ang Kasiguran at Magallanes, 3 mula sa Gubat at Huban, Donsol, 2, ang Matnog, Pilar, Quieto Diaz at Santa Magdalena ay may tig-isa. Samantalang meron naman pong isa na naitala na others. Ito po ay mula sa Quezon City at kasalukuyan pong nasa Bicol region. So ang ating total COVID-19 cases na po or bilang ng COVID-19 mula nung tayo ay makapagtala nito noong March 2020 ay 61,065. Ang kasalukuyang active cases po natin as of August 6 ay 1,357. So dumako naman po tayo sa recoveries. So from July 31 to August 6, 2022, mayroon pong 349 na recoveries na nai-report for Bicol Region. Kung saan, sa 349 na yan, 49 ay mula sa Albay, 9 mula sa Camarines Norte, 43 Camarines Sur, 35 Catanduanes, 29 Masbate, 50 Sorsogon, 48 Legazpi City, and 86 mula sa Naga City. So, ang total recoveries recorded na po for Bicol Region ay 57,090. So, this comprises 93.49% ng total COVID-19 cases recorded for Bicol Region.
Paalala lamang po na ang mga recoveries po na hindi po nire-report sa ating Regional Epidemiology and Surveillance Unit ay hindi po may include sa ating daily report. Ang bilang po nito na recoveries ay na-update din po base sa ating data reconciliation with the provinces and the hospitals. Sa deaths naman po from July 31 to August 6, 2022, mayroon pong isa na naiulat at ito po ay mula sa Albay. So ang total deaths na recorded sa atin sa Bicol Region ay 2,618. Paalala po muli patungkol sa death na ang pag-report po nito ay hindi po nito nire-reflect yung actual date of death o kung kailan po namatay yung patient. Ang report po na ito ay base po sa validated reports kasama po yung death certificates ng pasyente. Dumako naman po tayo sa ating COVID-19 vaccination status as of August 6, 2022. So, ang ating coverage of target population na po, ito po ay yung naka-receive ng at least one dose ay 90.34% for Bicol Region. So, ito po ay ang ating target ay nasa 4 million. Ang ating naman coverage or naka-receive ng at least isang dose for senior citizens ay 67.84%. So, ang bilang na po ng fully vaccinated individuals, ito po yung mga nakapagkumpleto ng kanilang 2 doses vaccine o kaya nabakunahan ng Janssen vaccine ay 3,517,975. Ang individuals naman po na nakapag-receive na ng booster 4. So, base naman po sa datos natin from July 31 to August 6, may nabakunahan po tayo sa Bicol na 9,411 at ang nabigyan naman po ng booster ay 11,546. Lastly po, for the healthcare utilization rate as of August 6, 2022, so sa 815 na dedicated non-ICU beds for COVID-19 sa ating mga hospital, 116 o kaya 14% po ang sasalukuyang nagagamit. For ICU beds naman na dedicated for COVID-19, 7 or 9% out of the 76 dedicated ICU beds ay kasalukuyang nagagamit at mayroon po tayong siyam na severe and critical admission. So sa muli po, pakikipaglaban po natin sa COVID-19. Lahat po tayo ay mayroong responsibility at kailangan po natin gumawa ng sarili nating mga paraan para maiwasan natin yung mga masamang epekto o yung epekto ng COVID-19. So, pinapaalala po namin sa lahat na protektahan natin ang ating mga sarili sa pamamagitan ng pagsagawa ng ating mga health protocols as well as pagpapabakuna dahil the previous months po ay mababa yung COVID-19 cases natin dahil sa ating patuloy na COVID-19 vaccinations. Ngunit ngayon po, konti na lang po yung nagpapabakuna at hindi pa rin po natin naabot yung dapat na mabigyan na ng booster shots. Kaya po magpa-booster na po tayo para po mapataas natin yung protection against COVID-19. So para sa ibang balita pa. Ayan. So, alamin naman natin ngayon kung ano ang mga health events na ating ino-observe ngayong buwan. So, ang August po ay Family Planning Month. Kaya abangan po natin ang mga activities natin ngayong buwan. Ang August rin ay ASEAN Month, Sight Saving Month, National Lung Month, National Adolescent Immunization Month, at National Breastfeeding Awareness Month. Nung first week rin, ating in-observe ang Mother Baby Friendly Hospital Initiative Week. Noong August 1 ay ating in-observe ang Family Planning Day at White Cane Day. Noong August 1 to 7, ating in-observe ang World Breastfeeding Week. Ngayon naman, August 6 to 12, ating in-observe ang National Hospital Week. At sa second week rin, ating in-observe ang Philippine National Research System Week. Pati na rin ang Asthma Week. Sa August 12 ay ating i-observe ang Linggo ng Kabataan at International Youth Day. At sa darating na August 19 ay ating i-observe ang National TB Day. So abangan po natin ang ating mga post tungkol sa ating mga health events sa ating mga official social media pages. So sa Facebook po, nandyan ang DOH Bicol CHD. Meron rin tayong Twitter page at DOH Bicol. At mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel na DOH Bicol CHD. So dyan po mapapanood natin itong ating programang Chikahang Pangkalusugan
Meron rin tayong programa every Monday na ulat sa COVID-19 kung saan nire-report nga yung kaninang nabanggit ni Joanna na COVID-19 bulletin at nasasagot ang mga katanungan mula sa publiko at sa ating mga media partners. So ayan, mag-follow lamang po sa ating mga social media pages para updated sa ating mga health activities. At speaking of health activities, iniimbitahan po natin lahat ng mga mommy, mga baby at isama na rin si daddy sa darating na Baby Mama Fair. Yan po ay sa August 18 to 20 sa Ayala Malls, Legazpi. So marami po tayong nakalinya mga activities para po kila mommy at baby, at mabibigyan rin ng kaalaman sila daddy tungkol sa safe motherhood at sa breastfeeding. So abangan po ang mga information na yan sa ating mga social media pages. So ngayon naman pumunta tayo sa ating programa or sa ating chikahan ngayong umaga. So kanina nabanggit nga natin na ngayong August ay Family Planning Month. Nakasama ng ating kasama dito sa Health Promotion and Communications Cluster na si Maite Denise Bobis, ang ating isang midwife dito sa DOH Bicol CHD na si Miss Pamela Pabit. So siguro wag na natin papatagalin pa, panoorin natin ang ating naging chikahan tungkol sa family planning. Ayan, so magandang araw po sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Nagbabalik muli ang isa na namang episode ng Chikahang Pangkalusugan. So for today's episode, mapapag-usapan po natin ang family planning. Kasama nga po natin si Ms. Pamela Pabit, ang Midwife 6 ng DOH Bicol CHD. So, ayan, welcome po, Ma'am Pam. Ayan, magandang hapon, Ma'am Denise. Magandang Ayan. hapon po sa lahat. Ayan, salamat po Ma'am Pam sa punta po para dito sa ating chikahan. So, para sa una nating mapapag-usapan, ano nga ba ang family planning at bakit ito importante? Okay, sige. Thank you, Ma'am Denise. So, ang family planning po kasi is naka-anchor siya dun sa Republic Act 10354 natin, or which is the RPRH law. Ano po? So, ang family planning po is ang pagkakaroon ng ninanais na bilang ng mga anak, kasama na po ang ninanais na pag-agwat ng pagbubuntis. So, importante po ito, no, para sa ating mga kababaihan, kasi kapag planado po ang pagbubuntis o ang pagpapamilya, maaari po tayong makaiwas sa anumang health risk na pwedeng mangyari during pregnancy or after childbirth. Ayan. Maplano natin ng maayos bago tayo magkaroon ng family, maplano natin ang gusto nating mangyari para iwas na rin po sa mga makukuha nating problema katulad na nga po ng yung overpopulation at iba pang mga problema po na kalakip ng pagpa-family planning. So, Ma'am Pam, yung next po natin ay ano naman yung maaari nating mangyari kung hindi nagawa itong tinatawag nating family planning? Ano po yung pwedeng mangyari kapag hindi ito natin ginawa? 30, which is nilalabanan natin, no? So, katulad po ng nasabi ko din kanina, pwedeng magkaroon ng unwanted pregnancies. So, marami po kasing pwedeng maapektuhan kapag nagbuntis ng hindi pinaplano, no? Unang-una, lalo po kung adolescent yung nagbubuntis, no? So, pwedeng maapektuhan yung edukasyon, pag-aaral. Syempre, buntis, no? Ang mangyayari, titigil ng pag-aaral. Ano po, so maapektuhan siya. Pangalawa, physical, mahihirapan mag-adjust yung adolescent natin in terms of physical aspect kapag nagbuntis na. So, pangatlo naman po is economical. Syempre kung adolescent, may kakayahang magtrabaho pero yung adolescent natin sa society. Kaya yan, napaka-importante po sana, lalong-lalo na sa mga adolescent, na maging aware po sila nitong family planning po natin.
Yan, thank you po, Ma'am Pam. So, tulad po ng sabi ninyo, marami nga nagiging problema na nakukuha natin kapag hindi tayo maayos na nag-family planning. So, dun po sa mga nabanggit nyo, ano, Ma'am Pam, yung poverty, yung pwede tayong mahirapan sa pag-aaral, doon po sa mga nabanggit nyo, Ma'am Pam, sa tingin nyo, ano po yung karaniwan or pinaka na-experience po, ano, ng mga tao kapag Usually kapag adolescent pregnancy, walang maayos na pagpaplano ng pamilya. So, maaari pong tawag nito, nagkakaproblema, hindi lang siya financially, emotionally and physically din naapektuhan. Hindi lang yung babaeng nagbubuntis, pati na din yung family niya at syempre yung mga po ano ang pwedeng magsagawa ng tinatawag nating family planning or family planning sessions. Okay. In terms naman po dun sa mga gustong mag-avail, yun po ba yung gusto natin dong sabihin? Sinong gustong mag-avail ng family planning services natin? Yes So, po, ma'am. open naman po siya sa lahat. Ano po? Most especially sa ating women in reproductive age, yung mga 15 to 49 years. Planning. Thank you, Ma'am Denise. So, paano sinasagawa? Yung mga women and reproductive age po natin, no? Yung mga 15 to 49 years old na mga nagnanais pong mag-access. So, available naman po itong mga services natin sa mga RHs and CHOs, no? So, meron po tayong screening, meron tayong counseling din sa mga gustong mag-avail nito. Ayan, okay. So, tumungo lamang po tayo sa ating mga rural health units or yung mga CHO natin para po kung sino po ang gustong mag-avail nitong mga family planning services. So, pampang mga specific na family planning services. Okay. Sige, thank you po for that. So, may mga available na family planning services. So, unang-una po dun is the contraceptive services. So, meron po tayong modern natural na family planning. So, nandun po yung standard days methods, cervical mucus method, basal body temperature, symptothermal method, PA, yung injectables, yung paggamit po ng condom, IUD, and also the progestin-only implants. And thank you po, Ma'am Pam. So, nalaman po natin, ang dami-dami palang methods or services. So, ranging from yung sa contraceptives and everything in between. So, dahil nga po ngayong August is the month of family planning. So, sinaselebrate po natin ang all health and well-being, hindi lang ng population kung hindi pati na rin directly sa ating mga families. So, for our next question po, may bayad po ba itong mga services, Ma'am Pam? So, ayan. Ayan. Meron na baka nga may bayad. Ano po? So, ito pong family planning services natin ay wala pong bayad. Ano po? Including po yung mga commodities, yung supplies kung gusto nila ng pills. So, available po yan sa atin. Wala po yun bayad as long as meron tayong stock. Ano po? So, yun po. Siguro po, pwede nating anyayahan yung mga gustong mag-avail ng family planning services na wag mag-alinlangan. Maaari silang magtanong sa ating mga RH or CHOs. Ano
po para ma-advise, ma-counsel, matulungan kung ano yung kailangan nila sa pagpaplano sa pamilya. So, kaya po pinopromote natin na magkaroon ng adolescent-friendly health facility. Ano po ba ibig sabihin nun? Magiging friendly sa adolescent yung facility. So, magkakaroon ng parang confidentiality din para sa adolescent kasi alam naman po natin na iba yung iba yung kailangan na gawin natin na interviews, counseling para sa mga adolescent unlike dun po sa mga adult na talaga. Ayan, so magandang po yan, na insight na nabanggit nyo nga po yung AFHF or yung Adolescent Friendly Health Facility. So sa pagkakaalam ko po, Ma'am Pam, Fernando. Actually, applying sila kung hindi po ako nagkakamali no, applying sila ngayon sa level 3 accreditation. Oh, that's very good po, Ma'am Pam. So, I think yung mga iba po nating mga RHU, follow na rin po sa footsteps ng San Fernando. So, that's very good to hear. About AFHF. So, ayun, hopefully lahat naman po mag-comply kasi para din naman po ito sa ating mga adolescents. Yes po. So, it's a better way po, rather than yung ating family planning. Hindi naman yan napapag-usapan basta-basta na lang sa household. So, it's a really great opportunity po para sa ating lalo na sa ating mga adolescents na may kausap po tayo, na ibang tao, especially a medical expert or physician na pwede nating makausap sa ating mga problema, hindi lang sa family planning, kundi na rin pati sa mental health kasi kasama po yan sa ating holistic health. So, ayan, maraming salamat po, Miss Pamela Pabit, para po sa pagsagot natin ng unang bahagi ng ating questions on family planning. So, ayan, nalaman nga natin yung basic questions on family planning, kung bakit nga po ito sinasagawa, bakit ito importante, at yung mga family planning services nga po na available sa DOH na pwede po nating makuha sa ating mga RHU, Rural Health Units, or City Health Offices. So, para po sa pagbabalik sa ating natitirang second half ng ating questions, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, manami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Para sa healthy Pilipinas. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya. May bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine pa para dyan. May bakuna ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, bacon, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan.
sa pinatibay na trabaho sa Pilipinas at patuloy na pagtatrabaho at paglabas, manggagawa, magpa-booster na. Sa booster, trabaho, Pinas Lakas! Para sa pinasigla na turismo sa Pilipinas at patuloy na pagbiyahe at paglabas, turista, magpa-booster na! Sa booster, turismo, Pinas Lakas! Lola at Lolo, kayo. Isa, dalawa. 2 taon na tayong ipit sa pandemya. Pandemyang ramdam ang tagal ng panahong inagaw sa atin. At hindi nawawala matapos ang pumikit, pikit, pahingang mailap at isang biyayang bihira para sa manggagawang pangkalusugan. Na buhay nila ang itinataya kapalit ng buhay ng iba. Buhay ay binuwis para sa bayang naghihirap, naghihinagpis sa ilalim ng bigat ng COVID-19. 2 taon na ang lumipas nang harapin ng ating mga health workers ang kalabang hindi nakikita, hindi tinatabla ng bala. Marami ang nagdurusa, marami ang tumumba. Ngunit sa kabila ng lahat, ay hindi nauubusan ng pag-asa na sa bawat pagsugod ay di na nila aalalahanin kung sila ba'y makakauwi pa, na araw-araw na nilang makakasama ang pamilyang iniwan at sadyang iniiwasan sa takot na sila'y mahawaan, na balang araw ay makikitang muli natin ang mga ngiti ng bawat isa na walang pumipigil. Salamat para kay Lolo at Lola, Mama at Papa, Ate at Kuya, na ngayon magkakasama pa dahil sa inyong pagkalinga. Salamat para sa libu-libong tao na nakabalik na sa trabaho dahil sa patuloy niyong serbisyo. Salamat para sa mga batang ngayon nasisilayan na ang ganda ng mundo dahil sa inyong sakripisyo. Salamat. Ang inyong kalinga, serbisyo at sakripisyo ay hindi nagulong. Salamat sa hindi pagsupok. Sa araw-araw ng pagbangon, sa aming maramdaman nito na sa puso ng bawat isa. Kayo, tunay naming hero. Nandito ang kagawaran ng kalusugan, nagpapasalamat at patuloy na aagapay sa inyo. At nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. So nakasubaybay pa rin po kayo sa programa ng Department of Health People Center for Health Development. Sa ngayon po ay sasagutan naman po natin ang second half ng ating family planning po ng mga questions. So dito po sa Bicol region, Ma'am Pam, kamusta naman po ang lagay ng ating family planning services? Marami naman po ba tayong respondents? Marami ba ang nag-a-avail nito? At marami pa po ba ang hindi aware dito o ayaw kumuha nito? Sige. Sige, pag-usapan natin, ma'am, yung data ng Bicol region na para magkaroon ng idea yung mga tagapakinig at tagapanood natin. So way back in 2019, meron po tayong 468,190 na user ng family planning. No? Nung 2020 pandemic, meron po tayong 397,155. Medyo bumaba, no? Siguro nakaapekto po yung pandemya, no? Yung mobility din ng tao. Last year, 2021, meron pong naitalang 501,196 na family planning user. So, ngayong 2022, as of first quarter po ito, meron po tayong 496,764. Ano po? So, kung titingnan po natin tong datos na to, na-achieve naman po natin yung binigay sa atin ng NOH, National Objectives for Health na target, no, para sa mga family planning user.
Pag-usapan naman po natin yung hindi nag-a-avail or tinatawag po natin na merong unmet need. So, noong 2020, meron pong naitalang 12,784 na individual, mga women in reproductive age, ano po, na gusto nila gumamit, may pangangailangan, pero hindi nag-a-avail ng services natin. Pero 0.87% lang naman po ito sa kabuuan. Nitong 2021 po, merong 42,876 naman na women and reproductive age na merong unmet need no, na, o kaya mga hindi nag-a-avail ng family planning services. As of 2022 naman po, first quarter, meron tayong 59,749 na women in reproductive age na merong unmet need. So, ito po, sana nasa ano pa lang naman tayo, second quarter. So, naniniwala po ako bago matapos tong taon, mababawasan tong mga kababaihan natin na mayroong unmet need, no? Siguro makakatulong po yung health education natin, yung mga campaigns natin regarding family planning para mag-avail po sila ng ating services. Ayan, so ang dami niyo pong nabanggit na mga services. Ano po, at of course, hindi naman po mawawala sa isang sitwasyon ang yung mga problema po tulad ng mga unmet nating mga targets. But although yun po ang nangyari, mas marami po ang Department of Health Bicol na mga health services on family planning na maaari po nating ma-avail kahit kanino man po. So, nabalitaan ko po, Ma'am Pam, na ang DOH Bicol po, ang CHD ay meron nga po tayong, I think that was last week or last week, meron po tayong naisagawang training, ano po, for BHWs, mga barangay health workers on family planning. So let's talk about that kahit a bit lang po. Okay. Sige. Yes, ma'am. Last time nagkaroon po ng BHW training, no? Well, yung mga BHW po kasi natin, malaki po yung participation nila dito sa family planning. Actually, hindi lang dito sa programang ito, lahat ng programa natin na nasa primary health, no? Sila po ay isa sa mga frontliner natin, 'di ba? Kasi yung pag-follow up, actually since sila yung frontliner, sila yung unang natatanungan ng mga tao sa baba, no, sa community. So sila yung pinakamadaling ma-access. So they act as navigators. Halimbawa, ako gusto kong gumamit ng family planning, sa kanila tayo unang lumalapit, no? Kasi syempre, kada SONA, barangay, meron po tayong mga BHW. Well, napakaganda po ng training na nangyari, no? Tsaka nasimulan na magkaroon sila ng training. Since sila po yung frontliner, at least po yung basic meron silang alam regarding family planning. Kasi usually po ang tinatanong ng mga kababaihan na gustong mag-avail is, ano ba yung advantage nito? Ano ba yung disadvantage? At least kaya nilang sagutin yon. So, on their end pa lang, kaya na nilang maka-encourage, no, na magpunta sa pinakamalapit na health center, yung women and reproductive age natin na willing gumamit ng family planning services para mas maunawaan niya yung mga methods na available tsaka yung po pwede sa kanya. Ayan, so nakaka-happy nga po Ma'am Pam, na meron pala tayong ganitong sort of training for the barangay health workers, hindi lang pala dito sa ating regional office or sa iba pang RHU. So Ma'am Pam, yun nga po, kagaya nga ng sabi ninyo, yung mga BHWs natin, sila po yung parang direct link ng ating CHD dun sa ating mga communities na kailangan pa yung mga target communities na kailangan pa nga po ng family planning. So I think, Ma'am Pam, di ba, through this activity, mas napaliwanag natin sa mga barangay health workers na ma-erase yung stigma, kasi baka may mga stigma pa po tayo sa community na ay family planning, ano na naman yan, anong kaguluhan na naman yan, or anong activity na naman yan. Kasi may mga kakilala po ako na hinihikayat din namin na mag-avail ng family planning services. And through this activity nga po, yung mga ating mga barangay health workers ay yung social mobilizers, di ba, Ma'am Pam? So, ito po ba, Ma'am Pam, yung una nating naging activity or training para sa mga BHWs?
I think so, Ma'am Denise, 'no? Sa tingin ko parang opo, oo. Yun nga din po pala mas mabuti na since sila yung frontliner 'no, kasama sila sa frontliner, sa kanila pa lang mawala na din yung agam-agam, 'no? Yung sinasabi nga nating stigma regarding family planning. Well, Ma'am Denise, kanina nabanggit natin 'no, yung, ano yung purpose ng family planning. So, hindi lang naman ito yung paglilimita ng magiging anak, kasama din dito yung, gustong magbuntis. 'Di ba, naka-counsel din natin, puwede natin silang tulungan. Yun din mga gustong mag-agwat, mag-spacing sa pag-aanak kasama dito. So, hindi lang siya 'pag sinabing family planning, iniisip kasi ng tao, "Ay pipilitan ako gumamit ng ano, ng pills," ganyan. Hindi naman gano'n, 'di ba? Kaya meron tayong counseling. Kaya kapag may mga gusto, idiretso natin 'yan sa RHUs kasi meron tayong mga healthcare provider do'n 'no, na maaaring magpaliwanag sa kanila. Yes po, Ma'am Pam, that's also something to note. And then yung naisip ko rin po, Ma'am Pam, na itong family planning na services natin, ang dami nga po talaga nitong advantages, benefits, and isa na nga po dun yung na-erase natin yung stigma, matutulungan natin ma-reduce yung mga factors na nakaka-apekto sa ating, lalo na sa ating bansa, yung poverty. Hindi naman po natin totally ma-eradicate yun, but at least we can help reduce these things by family planning. So, Ma'am Pam, naisip ko din na itong family planning hindi lang naman to para sa mga individuals na nag-iisip magka-family. Siguro no, Ma'am Pam, para na rin to sa mga families na yung may family na may sarili ng pamilya na gusto pa rin mag-undergo ng family training kasi what if gusto pa nila magkaanak but they're having second thoughts, 'di ba, Ma'am Pam? So, family planning is also a good way kung Yes, i-consider. yes, opo. Yes po. O consider pa natin, ang dami nating i-consider kung hindi naman tayo, lalo na sa mga multi-sectoral community. So, it's very important po na manote itong family planning. Okay, so for our next question po, Ma'am Pam, ang mga teenager po na gusto mag-avail sa mga family planning services, kailangan pa ba po nila ng consent sa parents nila? Ayan, okey. So, dun nga ma'am 'no, sa RPRH Act of 2012, kasama po dun sa implementing rules and regulations na any minor na mag-a-avail po ng family planning services, kailangan ng consent from parent. But they have the choice, puwede po silang mamili kung ano yung, methods na gusto nila. But then kailangan alam po kasi yun ng parents nila, may consent na gagamit sila ng family planning method. Yes po, Ma'am Pam. Is it mandatory po na meron parang consent form na ipe-present or whatever? And yung age po ba nito, anong age po ang kailangan ng consent? Basta teenager po ba? Oo, basta minor po kailangan natin ng consent. Bale po during assessment naman and counseling tapos mag-a-avail sila, kailangan kasama nila yung parents nila or yung guardian nila na kasi dun sa consent, pipirma din po kasi dun yung guardian or yung parent nila. Kasi hindi po tayo puwedeng magbigay sa adolescent 'no, sa mga minors na gusto lang nila na hindi alam ng parents nila. Ayan, so thank you po, Ma'am Pam. So, rewind muna tayo, Ma'am Pam, dun sa nabanggit nga po natin na training nung sa BHWs. Kasi magandang pa-training po talaga ito. We have learned nga po na itong mga BHWs natin ay hindi lahat sa kanila ay totally capacitated. Kaya ginagawa natin itong training na to, and it's a great opportunity for them to also learn from us tungkol sa family planning. So, meron po ba itong kasunod na mga future trainings, or meron pa po ba tayong ibang makacapacitate pa bukod sa mga barangay health workers, yung ibang healthcare workers po? Ayan. So, bukod dun sa BHW 'no, so we hope kasi TOT yun, training of trainers 'no, so pagdating ng oras, sila na din yung magte-train sa kapwa nila BHW. In terms naman po sa mga healthcare worker, continuous naman yung, training natin, yung family planning FPCBT 1 'no, so pasok dun yung basic regarding family planning. So, nababanggit po dun yung informed choice and voluntarism. Ayun. So,
halos naman po lahat ng healthcare worker natin ngayon, kung hindi ako nagkakamali is may mga training na regarding family planning. Yan. Kaya yung mga gustong mag-avail, punta lang sa pinakamalapit kasi meron tayong magagaling din na nurses, midwives, and doctors. Siyempre, BHW din since trained na din sila, no? Yes po, Ma'am Pam. So ayan, pumunta lamang po sa ating mga RH or CH or any health facility po na meron nitong family planning services. So last question na po, Ma'am Pam, before po tayo mag-take home message. Ngayon na may COVID-19 pandemic pa rin po tayo, mayroon po bang changes sa pagkuha or pagbigay ng mga family planning services? Tulad ng nabanggit nyo kanina, pero can you expound on that po? Okay. Kung gusto mag-avail, wala naman po tayong pagbabago ngayon kahit pandemic, 'no. Pero may gusto lang akong i-share kasi napakalaking tulong nito actually way back 2019 yata ito or 2020, 'no. Wala pa po kasi ako nun sa DOH pero gusto ko siyang i-share, kasi nakaka-attend na ako nitong pag-uusap na ito ngayon. So meron tayo ngayong FP Bicol Consulta Express, Family Planning Bicol Consulta Express. Dati po yung tawag dito is FP Ayuda Express. So meron siyang Facebook page, no? Very useful to actually kasi 'di ba in times of pandemic may mga kasamahan pa rin tayo na hindi hindi nais pumunta sa malapit na health center kasi takot, 'no, kasi nga may COVID pa din naman talaga tapos may bago ngayon yung monkeypox, mas lalong matatakot. So puwede sila mag-access do'n sa Facebook page, 'no. May mga option naman do'n na, parang may referrals para at least bago yung may mga katanungan pero hindi makapunta ng health center, puwede na silang masagot do'n sa Facebook page natin. May mga moderators po tayo do'n. So ayun, ang ending naman po nun kung taga-san ka ire-refer ka dun sa pinakamalapit na health center. So thank you very much po, Ma'am Pam. Hindi lang pala kung hindi tayo available sa face-to-face, meron din naman po pala tayong mapupuntahang Facebook account. But we will search on that po kung yun pa rin po ba yung updated nilang account. So para naman po sa inyong take-home message, Ma'am Pam? Ayan. So gusto lang po nating, ipaalam sa ating mga kapwa natin kababaihan, 'no, most especially dun sa mga women and reproductive age na ninanais pong mag-avail ng family planning services. Inuulit ko po yung family planning po is hindi lang sa mga gustong, um, gumamit ng pills para hindi mag-anak, ano po. So, yung mga nahihirapan magbuntis, baka matulungan ng family planning, 'no, during counseling. So, ayan, 'wag nang mahiya pumunta sa ating health center para po kung may mga agam-agam, may mga katanungan, masagot po 'yan ng ating mga health workers, ano po. Anyway po, kasi naman wala ng mas masaya pa kapag yung pamilya is pinagplanuhan, 'di ba? Yung pagbubuntis pinagplanuhan. Yes po. Ayan. So again, maraming salamat po, Ma'am Pam. So I guess that ends our episode on family planning on Chikahang Pangkalusugan. So thank you po sa ating mga viewers, sa ating mga listeners po dito sa ating episode today. So kung meron pa po tayong ibang katanungan tungkol sa family planning, you can message us po sa ating inbox ng DOH Bicol CHD official Facebook page. At para naman po sa mga ibang post po sa ating mga August health events, pati na rin po especially sa Family Planning Month, you may visit our page. Again po, ang ating official Facebook page ng DOH Bicol CHD for our post. Daily naman po natin ina-update yan. And thank you very much and magandang araw po sa inyong lahat.
Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simulan na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ng screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ng iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. At ayan nga, ating naging chikahan tungkol sa family planning kasama si Miss Pamela Pabet of UH Bicol CHD. So ngayon naman pumunta tayo sa ating mental health exercise for today, and syempre mga kasama muli natin mula sa Health Promotion and Communications Cluster, si Maite Denise Bob. So Denise, ano ang ating mental health exercise for today? Yan, so ang ating mental health exercise for today ay live outside the box. So alam naman natin na nasa panahon pa rin tayo ng COVID-19 pandemic, lalo na sa ating rehiyon. Marami tayong mga challenges na pinagdadaanan sa ating climate, sa ating mga calamities, and especially yung mga recent na mga eruptions. So importante po talaga na bukod sa physical health ay mapangalagaan din natin ang ating mental health. Ayan. So one way of doing this is yun ng exercise natin today ay para break away tayo sa ating mga normal na ginagawa. So how can we do this? Of course, unang-una, we can exercise. So it's a simple yet effective way para ma-improve po ang ating mental health. Nakaka-reduce po ito ng anxiety, depression, at yung mga negative natin na mood. So exercise has also been found to reduce symptoms such as low self-esteem and yung tinatawag nating social withdrawal. So if we are scared of crowds, if we often isolate ourselves, or kung gusto lang natin na mapag-isa, it's okay to break away from these activities or mindsets, and let's take the time out na unti-unti tayong mag-socialize. So with the help of our peers, with the help of our family, we can do so. So bukod sa exercise, other health benefits na makuha natin ay yung pag-improve ng ating sleep, better endurance, stress relief, improvement sa ating mood, increased energy and stamina, lalong-lalo if tayo po ay mga working or yung hindi pa tayo masyadong reduced tiredness that can increase mental alertness, weight reduction, so nakaka-reduce din po ng weight, ang pag-exercise, of course, at reduce cholesterol and improve cardiovascular fitness. So, bukod po sa ating pag-exercise, sinasabi rin na physical activity in general improves our mental health. So, yung mga physical activity po according sa World Health Organization is as effective as cognitive behavioral therapy
or yung mga tinatawag nating antidepressant medication na pinaprescribe po sa mga may mild depressive symptoms. So mga taong with severe treatment-resistant depression can benefit po sa pag-exercise and physical activity. So this can also be an effective treatment sa depression throughout the life course sa children, sa teens, sa adults, at sa postnatal period and late life. So, ayan po yung naging mental health exercise natin for today. So, wag pong kalimutan na kapag tayo po or ating mga kapamilya and friends ay naghahanap po ng kausap, narito po ang ating Kumusta Ka Tara Usap Tayo mental health hotline. Handa po kaming makinig sa Smart 0919-583-4322. Sa Globe naman po 0927-844-1677 at sa DITO 0991-730-6292. So, abangan din po yung mga post po natin tungkol po sa mental health sa ating official Facebook page ng DOH Bicol CHD. Ayan, so maraming salamat Denise para sa ating mental health exercise for today. So sana maraming natutunan ang ating mga tagapakinig at tagapanood sa ating mga naging chikahan tungkol sa mental health at sa family planning. So siguro dyan na nagtatapos ang ating chikahan for today. This has been Maxine. And this has been Joanna. So maraming salamat po sa mga tuputok sa ating chikahan. Sa muli po, pinapaalala po namin sa lahat dahil na po tumataas pa rin po ang ating COVID cases, ay pinapaalala po natin po yung ating health protocol tulad ng pagsuot ng best-fitted mask, hand washing or hand sanitize, social distancing na pag-ensure po ng airflow. Invest din po tayo sa close contact, close spaces at crowded places at mag-self-isolate po tayo o kaya magpakonsulta agad kapag tayo ay may naramdaman ng symptoms. Again po, hinikayat po namin lahat na mag-avail na po ng booster shot. So marami na po ang nakapag-receive. Nasa 3 million na po na fully vaccinated, ngunit 400,000 pa lang po yung booster. Kaya lahat po na pwede na pong magpa-booster ay magpa-booster na. So I think that concludes. Magandang tanghali po sa ating lahat. Itatapos magkakaibang Antabayan ang sarong oras na programa kang Department of Health Bicol Center for Health Development na matukar sa man-ibang issue asin mga programa may kinaaraman sa salud urog naan manungod sa COVID-19. Pagkondukta nin on-air mental health exercise asin ang pagtaon nin mga health tips sining man mga bagong bareta asin health update para sa namamanwaan. Chikang pangkalusugan, aramon, maging imbuelto, iwasan ang helang, asin pakusugon ang salud. Kada enot hasta ikatulong Miyerkules kan bulan, alas 11 hasta alas 12 kan udto, live na magtatangog sa Radyo Veritas Legazpi. Mahihiling sa Veritas TV, Channel 8, asin sa FB page kang Radyo Veritas asin DOH CHD Bicol.